Isang makasay sayang gebi sa NBA eng nasaksihan enge buong mundo matapos magapoakitang gilas eng Detroit Pistons sa isang hindi inaasahang comeback laban sa Orlando Magic. Mula sa pagkakalubok sa 3-1 series deficit, nagawa enge Pistons eng tila imposibleng pagbabalik upang tuluyang dominahin eng Magic sa Game 7, sa iskor na 116-94. Pinanggunahan enge kanilang superstar na Kate Cunningham an opensa. Matapos magtala enge napakaupit na 32 puntos at 12 assists. Isang performance tunay na panglida, kalmado, kontrolado, at punong puno ing determinasayan. Hindi rin nagapoa huli si Tobias Harris, nanakambak enge 30 puntos at siyam na rebounds, nalalong nagapoa baksik sa opensiba enge Detroit. Sa unang bahagi na laro, tila may laban pa ang Orlando Magic? Sa panggunguna ni Paulo Banchero, na agad umiskor enge kanilang unang 11 puntos, nagawang makalamang enge Magic sa unang kwarter. Ngunit pagsapit enge ikalawang yukto, dito na nagsimulang magbago ang tagbo enge Laban. Untayanting kinontrol in Pistons ang laro. At sa isang explosive na 17-point quarter mula kay Harris, tuluyan nilang nakuha ang momentum. Pagdating enge halftime, hak na enge Detroit eng 60-49 na kalamangan, at mula roon, hindi na sila lumingom pa. Sa kabila enge 38 puntos, 9 rebounds, at 6 assists ni Banchero, kapangsin-pansin ang kakulangan enge suporta mula sa kanyang mga kakampi. Samantala enge Pistons eng 16 turnovers enge Magic na nagresulta sa 19 puntos isang malaking faktor sa kanilang dominanteng panalo. Ayon kay Cunningham, ang kanilang pagbabalik ay bunga enge kanilang matibay na paniniwala at determination. At ngayon, ang kanilang susunod na hamon. Ang Cleveland Cavaliers sa Eastern Conference Semifinals. Samantala sa Cleveland, isa pang-game 7 thriller ang naganap. Pinamunion ni Jarrett Allen Ange Cavalier sa isang dominantang panalo kontra Toronto Raptors, 114-102. Nagpakita in isang masterclass performance sa Allen. Nagtala in 22 puntos at napakalupit na 19 rebounds. Sa third quarter, tuluyang sumabok ang Cavaliers, matapos tambakan eng Raptors enge 38-19, kan saan si Allen ay umiskor enge 14 puntos sa yukto pa lamang na iyon. Hindi rin nagpahulas sina Donovan Mitchell na may 22 puntos, at betranong si James Harden na nagdagdag in 18 puntos. Sa panik enge Raptors, sinubukang buhayin ni Scottie Barnes eng kanilang kampanya sa pamamagitan enge 24 puntos, ngunit napigilan eng kanilang momentum dahil sa foul trouble na nagapoe po sa kanya sa mahahalagang sandali enge laro. Dahil dito, naseluhan enge Cavaliers eng kanilang ikalimang sunod na panalo sa Game 7, isang patunay enge kanilang tibay sa mga pinaka-pressure na sitwasyon.